Yes, dinner time. We have the humba or adobo egg pancit ni Milmar. Mga ma'am, sorry naputol. Nawala yung naputol siya bigla. I have toyo man. Sorry, relay tayo. Sorry. Nawala. So after this daw, pupunta kami sa Hi guys, nakasagit po. Kailangan. Maganda ako sa start. Labas na siya. Hi guys, good evening o yung watching from Taiwan. maraming naglalakad at saka may checkpoint pala sa labas. Pasok lang tayo po. Tala. Opo, na-relive. Sorry. Kaso, hindi ko No. Kaloy, bawas ka. Alvin Pablico. Hi na po guys, thank you so much. So ayun, naghugas ng pinagkainan. So thank you so much. Hi, Babes Ford. Kamusta? Ngayon na kita ulit nakita sa live ko. Thank you. I love you, ate. Kamusta? Wala na kayong work? Naglagay ako ng seasoning. Pancit niyo. Wala pa, mamaya na, Alvin. We have pancit and humba. Ngayon ka na nakaligo? Mana. Yes po, ma'am, baby's wife. Sige, thank you. Eddie Bell Manawis. Ay, yung aso mo sa Kitty, kumain na ba? Sure, Ma'am Baby Squad, sure. Sige po. Adio Santos from Saudi Arabia. Thank you. Wala pa si Mia? Wala pa. From Tarlac Province na Imbag Garabii. Mehelia Cabral, humba na ba ito matawag o adobo? Adobo. Adobo and pancit. Yung naalala ko nun yung humba ni Bakang, pag siya nagluluto, inaabot ng ilang oras. No? Dito sa Manila, parang 3 hours, 4 hours yata. Para talaga matanda yung sitio. Super hiwalay na yung hiwalay na yung buto sa laman, tapos yung taba, bubble gum, lambot na. Thank you, Ma'am Jane.
Ira Ganda, sorry. Lourdes Cooper. Okay naman, babes. I love you. Yes, Ma'am Ruby Mosel, andito na po. Jonaline, thank you. Hi kay 30, mula sa yung Mami The Door. Shoutout sa 30. Sana lumaki kang nasipag at nasunurin sa iyong mga magulang, ha? Janice, nakabili na ba si Mia ng lupa? Hindi ko pa alam. Wala pa, no? Pero meron siyang target. Ivy July, hello. Helen Palses, kain. Wow, Babes Ford, I love you for that. Thank you. Gemma Ted Loss, thank you. Ano kasi LGBTQ, babes? Shoutout naman, and Sari Max kay Bernie Castillo ng Tondo, Manila. Hi. Hello. Follow niyo Sari Max. S ba o J? Yes. S. Ayun. Yung isang araw pa po ako dito. 7, linggo. Pagkagaling ko ng butuan. Shout out, babes. Wow. Parang lahat ng tatawag sa'yo, jowa mo na, babes. Babe. Kay Josephine Pascual naman ng Negros, hello. Nagamit tubig. Nagamit tubig. Naa. CR. Lyra. Ay, te. Sabi pala ni Loloy, yung rep mo, isaksak mo dun sa yung ano, yung maliit, yung kagaya sa bahay. Para daw hindi siya maano, wag daw sa main switch. Wala nang ganun. Meron ka daw, wala ka dito? Ay, nasa ilalim. Nasa ilalim ng hagdan. Di ba yun yun? Labas ko. May kausap, may bago kayo sabi. Hindi po, matagal na to si Sari Max kasi pumapasok lang din. Uy, thank you. Hala, Ivy July sa 99 stars. Ate Lisan Shil, ano ba? Thank you. Thank you. Nice to see you again. Ingat. Oo nga. Ingat ka dyan sa work mo. Kain na rin. Pinapatulog mo na. Yung anak mo ni Scarlett, pinapatulog mo na. Tulog ka na. Regala ang ina mo. Na. Kunbanwa, Ate Girl Life. Shoutout dyan sa mga... Konbanwa. Baga ng gabi. Kanina, hindi ko po alam kasi kararating ko lang eh. Hindi ko naabutan si Pipi, magpapamasal siya na ako. Nag-live ba siya kanina? Okay. Brenda? Oo, nag-live siya daw kanina. Yummy, yummy. Thank you, Sari Max. Uy, na-follow ka na ron niya. Thank you. Siya po yung inayusan ko noon dito na sumali na Miss Gay. Yung sinabi niya, palangga siya sa gobyerno. Kunbanwa, Shirley Yamamoto. Magandang gabi po.
Faith Mabilanga. Mm-hmm. Sorry mo. Wow. Sa imong phone kasi. Dalawang bundok. Ang bundok. Kasi pag naka, ano ka, plunging, hiwalay. Hey! Mga pusa naghaharutan, sana all. Thank you, Nina. Ikaw nakapunta na. Kailan ka ba uuwi, ma'am? Maganda doon. Actually, ang dami pang magagandang tourist spot destination sa Butuan and sa Surigao na hindi pa nakikita ng mga tao. Kaya sana, hindi pa naaano na nadidiscover ng gusto. Pero sana talaga laging maalagaan. Sa kahit anong pamang dahilan, kailangan hindi siya maabuso. Kasi ang gaganda talaga. Kung sa Sudan, ano po, adobo at saka pansit, nagluto si, kanina, sa Lamar. Ngayon naman maalinsangan. Feeling ko uulan yan. Province ko, Mamishi. Ang Butuan. Promise, ang daming magagandang lugar sa inyo. Ang dami pang falls, kaka mga lake na hindi nakikita na discover. Siyang Madrasa yun. Life. Annalisa na Duma. Oo, kaya nga, 34 years na ako din Alam mo, ako I suggest, uwi ka. Kapag nagkaroon ka ng time, hindi naman kita ipipressure, pero ako talaga ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon na makaikot-ikot, makapasyal-pasyal. Well, sa tulong ng mga kaibigan ko, kaya napupuntahan ko sala. Kaya sobrang saya. Pupunta daw ng Japan si Sari Max daw nakapasok sa bahay ni Kuya. Ha? Sabi ni Jun Bulag. Ano? Gusto ka, Jun. Pupunta daw ikaw ng Japan kasi ikaw nakapasok sa bahay ni Kuya. Angel Ampong, hello. Kay Jackie Matanda, kay Valeriano Tahil. Mar Olivar, correct. Surigao del Sur, Surigao. Kahit saan pa yan. Especially sa Mindanao, ha. Ang daming magaganda talagang attraction pa. Mga tourist spot destination. Daddy Alex Vlog, hi. Ay, follow din natin si Daddy Alex. Congratulations na naka 10K na siya. Wala pong problema at the IB July. Yes. Buong Pilipinas. Basta. Ewan ko ba? Nung nakita ko yung mga... Meron ako bagong upload yung sa Tinoyan. Sa Tinoyan po, grabe. Ang ganda. Please, paki-advise kay Sari Max na magpa-rehab siya, please, mamalte. Uy! Yung sa mga tao. Hindi, late na kasi ako nakauwi at least. Tapos siya pala sila kumain. Nagugas na kasi yung kanina dumating ako. Ubaw na kami, te. Ay, nako. Ingat. Shoutout sa mga taga Bicol. Ba yun, nag-ingit pa talaga si Daddy. Michael Garcia, good evening. Shoutout ako kay Jennifer Baquerfo Estremos. Shoutout sa inyo. Maria Rowena Canyo, hindi ko alam. Hoy, sorry Max mo lang. Ayan, follow nyo po siya. Ipin natin. Ayan, follow nyo rin siya. Kasyagit ko. Paano na tayo ng Hindi na siya marunong kumain. Please, as a friend, please, puma. Ha?
Hindi ka na marunong kumain. Kumain na. Saka grabe yung pawis niya. Init na init. Init dito. Narinig ko yung tawa mo rito, Jean. Sa ulo ka. Yomilin Oyanon, yes po. Abangan nyo po. Naka-skid ako bukas kasi busy si ma'am. Pumapasok siya sa school. Ma'am Yomilin. So, yun po si Loloy at saka si Ma'am Jofel. Thank you, Ma'am Ivy, sa 45 stars. Taga doon ako sa bisli ko saan ang tinuyan at living in Davao City now. Menchi, Bunyel, ang ganda. Ang ganda niya, promise. Naririnig ko tawag mo rito, Jean, hayop ka. Watching from Olong, Davao City, Maria Vargas. Halika, Ana. Halika. Wait lang. Dapat ka ba rito? May sinabi si Jean Bolag. Diri ka. Mabasa ko naman dito. Dito, lapit ba? Pawis na pawis, Ganda ng kuha sa Remax. Ingo ng doktor, bali 1K raman. Gin bulag. Gagi. Kasi gali ako sa ubigay ni Gin bulag. Oo, ate Lee. Silang dalawa ng jowa niya. Kaya nga napapasana all na lang ako eh. Kaya arli pa rin ka magyud ug kaundihaan. Shireen requirement. Ate Hazel Pakot. Saka mabait yung jowa ni Jean. Saka yung jowa ni Jean, magaling maglinis ng isda. Magaling mag-alis ng hasang, ng asang na naman loob. Si Jean Bulag, hindi. Dili ko magsaba, haha. Na ay shy cancer, haha. Ha? So, sabi ni Jean. Dili siya Saba. Uy. Ito, oh. Ingo ng doktor. Water. Inano ko lang. Dagang salamat ma'am sa nabasa mo comment ko. I love you all. I'm always watching your vlog lahat din. Hindi na ako nag-comment sa It's okay. Thank you. Ang cute mag-bisay yung dalawa ni Mia Kala. Ay, importante nakakaintindi ako. Pero kasabot ko, pero gamay lang. Ano si Mia? Kinsa na. Tara na para kay Jean Bulag. Ingon ang doktor ni Sarimax. Hi, Jai. Gikan ba si bakang sa ubigay ni, wala lang siya nagsaba. Parang kilala ko to. Uy! Parang parehas tayo ng tela. Promise. May ganyan din akong costume. Gaya Shopee. Oo, may ganyan akong costume. Pakita ko sa'yo. Pwede po magtanong. Danhil magpili. Okay lang po. Sige, why not? Malay nyo kaya ko sagutin. Watching from Quezon City, Marisa Perez. And kay Danhil magpili. Sure ba? Parang panood ka ng mga classmates mo. Ha? Na akong classmate? Sure ba? Ang saan? Ang saan pag-share? Sure ba? Hindi Ano? ko maalam. Sure ba? Parang panood ka ng mga classmates mo. Ha? Jean Bulag. Dapat marunong ka magtanggal ng asang. Oh, sorry. Hindi mo pa ito inubos. Ano ba ito? Kasi nagaha sa kuan, penny. Si ano? Jean Bulag. Pwede po ba magtanong? Sige, magtanong ka, Jean Bulag. Pistik ka. Naririnig ko na yung tawa mo rito. Wala kayo batasan! Did you ever beg for love na ba? And did you regret it din? Yes! Pero hindi ako nag-regret. Hindi ko siya pinagsisihan. Pero, yes. Sinubukan kong mag-beg sa love. Yung huli. Kinsa na. Patay mo lang, ko parang hindi against the light. Lumuhod ako sa kanya, sa harap niya, sa harap ng mga pamangkin niya. Nagmakaawa ako na ayusin namin yung relasyon namin. Ilang araw din at ilang linggo din ako naghintay kasi nahingi na siya ng space. Tapos after a year, sinubukan ko pa rin na lumaban, baka pwedeng kami pa rin.
And, ayun. Pero hindi ko yung pinagsisisihan. Kasi may pagkakamali ako dun. May leeg na po kayo. Sino po doktor nyo? Ang ganda ng pagkagawa. Si Kuan. Si Dr. Obigaini. Tira ulo ka, Jin. Hayop ka. Hayop ka. Bantay ka lang, ha. I-post ko talaga yung picture mo dati. Yung dating-dati pa. Ano mo. Version Aguilar. Hi, good evening. And I think kung worth it, kung mahal mo naman yung tao talaga, I think worth it din naman ang mag-beg sa love. Lawak ka, Jimbo Laga. Pero titripan mo ko, ha. Kinsa ni, kinsa na. Ayaw, wala. Dito mo nga ipapin. Kinsa ni, kinsa na. Sando. Magandang gabi din po. Annalisa na Duma, pag ayaw na huwag mo na ipili. Hindi, the question is kung nag-beg na daw ba ako sa love. Yes, of course. So, yung parang kitikiti ko maglo-ikot ang kamay ni ilaw mo nanood. Post mo naman si Gima ng soon. Hi, Tita Mirna! Shoutout sa aking mga relatives, sa aking mga kababayan din sa Pangasinan, especially sa Gisang. Happy Mother's Day in advance, Tita Mirna. I love you. MJ Peridas. Hoy, Jean! Alam mo, ikaw ang tunay na Marites. Jean Bulag. Wala kang katibayan. Ganun talaga, masanay ka na eh. Oo. Juby Amboy ko. Hi! Shoutout sa mga taga Iloilo. Yawa ka, Jean Bulag. Bahog ilok. Ikaw, Jean Bulag, bahog duga. Hi, Ramel Juan. Thank you. Sira ulo to si Jean. IB July Oya, hindi ko alam. Wala akong idea regarding that matter. At ayoko po magsalita kasi baka medyo sensitive yung issue na yun. Ayoko pong sa akin baka sabihin dahil may sinabi ako, diba? Hindi ko po alam. Pag mahal mo talaga na lahat gagawin mo kahit mangmukha ka ng tanga, minsan di na natin naisip kung may natitira pa ba sa sarili natin. And salute ako sa mga taong pinaglalabang kahit alam natin palo na tayo. No, pero ano ha, pero dapat alam mo kung kailan ka rin titigil. Kung alam mo hindi na dapat na ipaglaban, huwag na. Tama na. Diba? Kasi may mga time din naman na hindi ka na niya minahal eh. Pinakisamahan ka na lang. Kasi ayaw ka niya masaktan. And that's different. Hi to CJ Gonzalez! Hi sa aking mga road trippers, sa mga nakasama ko sa aming trip sa Butuan entitled Ang Usog Trip. Ayan, hello sa inyo lahat. To Gren, Vanessa, and Ella, hello sa inyo. Bet ko na ng server kasi swak do. Lasis. Hoy, Jim! Yung bakba ha? Gusto ka. Jocelyn Kahadot, hello. Mayan Paran. And kay Ate Lynn Rail at Toyib ng Cebu, hello. Danhin magpili. San si Mia Masikip? Hindi ko alam. Umalis ba? Pinuntahan siya umalis eh. Nasaan si Flor Mamsi? Andun sa, anila. Tama na Madam Charo Santos. Alam mo yan, Jean. Minsan ka rin noon na nagmahal, na ikaw lang ang nagmahal. And, be thankful kasi ngayon may tao talaga nagmamahal na sa'yo. Dahil ng pagmamahal mo. Diba? Naalala mo noon si Jean Bulag po, ano lang yan, nyerbam lang din, gano'n. Tamang ano lang siya, baga-baga, yung ganyan. Thank you, Jasmine. Si Mia bumili ng Inoplox. Inoplox. Inoplox, tambal sa kanyang duga. Gamot sa kanyang duga. Sira ulo ka, Jim. Nagpapalawag si Mia kasi masikip na daw, ha? Huwag kayo magpapaniwala, masikip yun. Yun ang gusto ko sa sila. Nakikinig ko sa mga share ng life nila. Ha? Kasi kung minsan, di ba? Sabi nga nila, the best teacher in life is yung experience natin, di ba? Kung ano yung mga napinagdaanan natin. Doon natin maunawa ng lahat. Sira ulo ka, Jean.
Hayop ba to? Pag nag-live si Mia, sabi mo, Mia, inom ka na ng Inoflox. PM ako sa'yo, okay lang, may tanong lang ako. Linrel at Toy, kinabahan ako sa PM na yan. Sige, PM ka ate. Asa isang phone ko lang? Phone mo? Ato may ganyan sa San Isidro, Mia ako, and Dili. Inday Katok. Nag-practice pa si Inday Katok ng motor. Ay, muntik na. Binilihan lang ng erythromycin. Ayan ha, mali erythromycin ha. Erythromycin. Ang serum kasi nagkaroon ng sakit sa esophagus, apiste. Sarap mag-share sa mga strangers kasi alam natin na there's no judge. Yes, hindi, tsaka minsan, masarap din na ilagay yung sarili dun sa sitwasyon nila. Oy, patay na daw yung ilaw. Sino ka mag-live? Yung isa. Parehas pala. Parehas pala yun. Mag-flashlight ka na lang. Tsaka, minsan, Mara. masarap din ilagay yung sarili dun sa sitwasyon nila. Oy, patay na daw yung ilaw. Ay, mga bahibiga. Yung isa. Sila andun nakahiga sa lupa na. Biniling na. Ang ilaw ba? Parehas pala yun. Mag-flashlight ka na lang. Mara. Genevieve. Hi, Mama Sita. May Mama Ellen from Palawan. Sila andun nakahiga sa lupa na. Biniling na. Parehas pala yun. Mag-flashlight ka na lang. Hi, Mama Sita. Nancy Olinda. May Mama Ellen. Kasi yung isa. Parehas pala yun. Hi, Mama Sita. Nancy Olinda. May Mama Ellen. Ay, sorry, nagpe-feedback. Wala si Genevieve. Ay, ano po, oil. Andito na sa CDO, ma. Sa balay ni Brenda. Pe, Ilayon. Nasaan na kaya yun? Wait lang, mga moms. Wala isang cellphone ko. Ay, hindi nag-charge pala. Anak-anak ka na naman. So, true. Malamok, oo, malamok lang talaga. Pero okay naman. Hi, Elizabeth Bautista. Shawarap. Aalala ko na. Kakaroon na tayo ng aging, very, very light. Yung cellphone ko eh. Thank you. Hi to Doreen. Bang. Cynthia Argarin. Si Brenda nandun sa baba.
Yes, I'm done with my eating. So, I have new uploaded videos. Sana po mapanood nyo. Tapos, pakishare tong live natin. And don't skip the ads na nakikita nyo sa baba. Hi, Tita Teresa! Yes, so true. Ang ganda talaga. Panoorin nyo po yung dance class ni yung with Batingting. Ayan. Uy, pati mo ni ilaw. Ayan. May paalala si Jean Bulag. Sige, puntahan nyo na yung live ni Jean Bulag after this. Magre-ready na kami kasi pupunta kami ng sayawan sa disco. Wala, umalis. Umalis ang umalis si Nia. Si Nia Mashikep. Ayan. Mamaya balik tayo, ha, magkita tayo later. Abangan nyo kung ano mga magaganap sa sayawan sa diskuhan. I love you!